Hi guys! Welcome back to my channel. So this is Weng AJ Tacos. Ngayon ay, as you can see, gawa tayo ng spring roll. So ayan, ito yung mga ingredients natin guys. Meron tayo ditong carrots, cabbage, garlic, onions, and celery. Gagamit ako ng celery for this time. So of course, black pepper and salt. Hindi yan mawawala, and may mga seasonings pa tayo. So, ilalagay ko sa description box below ang mga exact measurement. So, ayan guys, eto muna. I-marinate muna natin yung minced chicken natin ng black pepper, salt, oyster sauce, sesame oil. Ayan. So, I really love sesame oil. So, ayan guys. So, i-mix lang natin ito at i-leave lang natin ng half an hour bago ko ito lutuin. Kasi busy pa ako. Prepare ko lang to. So, ayan guys. Ayan, naglagay lang ako ng 1 tablespoon of canolla oil at igisa na natin yung ginger natin. Ayan guys. So, ang unahin ko is yung mince chicken natin. Ayan, yung garlic and ginger together is fry natin siya hanggang maging brown bago natin ilagay ang ating minced pork. Oops, did I say minced pork? It's a minced chicken. So, ayan, lagay na natin. Haluin lang natin to guys. Ayan. So, ito na yung chicken natin. Minced chicken natin at iset aside muna. Next naman is, igisa na natin yung ating mga vegetables. Ayan. Ayan guys. So, ito muna. Igisa muna natin yung garlic. At saka yung mga vegetable natin. And this part, nakalimutan kong nilagyan ng actually onions. Pero yung onions is niluto ko pa rin dyan, kahalo ng ating carrots. So ayan guys, haluin lang natin, lutuin yung mga vegetable natin na magiging filling natin para sa ating spring roll. So, ito na guys, yung vegetable natin. So, naglagay pa ako dito ng black pepper, of course, konting asin, soya sauce, and oyster sauce. And, there is one more, is sriracha. So, sriracha means is the chili paste. Pero, konti lang nilagay ko. Kasi, gustong tikman ng amo ko. Kaya, alam kong gusto niya pag may chili. So, eto na. Start na tayong balutin yung ating spring roll, yung ating mga vegetables. So, ayan. Gamitin ko lang yung chopping board. Ito na siya, yung filling natin, guys. So, ayan. Start na tayo. By the way, guys, meron akong disposable na gloves dito, pero parang hindi ako comfortable. So, of course, I make sure na malinis ang mga kamay ko. Okay guys, so ayan, balutin lang natin ng ganito. Ayan guys, at lagyan natin ng water sa dulo para magiging paste at magdikit siya. At hindi siya bubuka pag ipiprito na natin. Ayan. So, ito na guys, yung mga spring roll natin at ready na rin itong iprito. Ayan. Ayan guys. So, tara, samahan ninyo ako hanggang maluto natin ito. And by the way guys, ang aking sausawan pala
is yung calamansi, vinegar, nilagyan ko siya ng tawag doon, bawang, tapos onion, pepper, chili, salt, and a bit of sugar. So, yun ang aking dipping. Okay, dipping. So, it's up to you guys kung anong gusto nyo. Pwede rin yung ibang version na pang dipping dito. So, ayan guys. Iluto lang natin maybe, 2 minutes each side. Ayan, kasi luto naman na yung ano natin. So, ang kailangan lang natin lutuin is yung wrapper. So, 2 minutes each side should be okay na. So, ayan guys. So, tapos na natin. Naluto na natin yung ating spring roll. At ito na. So, thank you so much guys for watching again. At laging kayong nanonood sa mga videos ko. Sana wag kayong magsawa. At samahan nyo ako hanggang sa huli ng ating buhay sa YouTube. Thank you so much guys for watching.